So today I am going to I have a house tour. Meron po akong house tour, guys. Mag-house tour po tayo ngayon dahil gusto ko pong mag-house tour dahil para meron ako makikitang video dito sa bahay namin dahil baka nga nilipat na kami. Yung bahay na to is ano naman to, Danchi. Mansion. Yeah, they call it mansion in Japanese, but para siyang yung apartment, siguro ganun, I think, apartment. So, ito po yung apartment sa Japan, guys. Ganito po yung apartment sa Japan. Danchi, they call it, no, not Danchi ka. Iba pala yun. Iba pala yung apartment, tsaka Danchi sa Japan. So, ayun. Yung Danchi meaning is, ano siya, ang developer niya is government ang developer. But itong bahay na to, itong Danchi na to is sa amin to, nabili namin last 2016-17 I think. So ayun, gusto ko pong i-share to dahil gusto ko pong makita memories kasi nung una namin bahay, mansion is tawag nito, hindi ako nakapag-video noon, as in yun pa naman ang una kong natirahan na dito sa Japan. So ngayon i-share ko na ngayon at maybe i-video ko na dahil para naman memories, diba? So punta tayo doon sa guys. By the way, guys, lalabas muna tayo para makita natin ang labas. Simulan tayo sa labas. Lalabas na! Ito na! Lalabas na talaga! Lalabas na! So, ito po yung aming labas, guys. Yan po ang aming labas. Yan po yung name. Hindi ko napakita yung natin. Kasi, privacy is the best policy. So, ayan po ang aming pintuan. Pasok na tayo. Ito po yung aming entrance. Pagpasok nyo, yan po yung makikita nyo. Yung ringga na yan, yung asawa ko ang DIY, nagdikit. Ayan. So, dahil kakarating lang namin, yan po ang iyong makikita. Yan po ang aming sala. Pasok tayo sa sala, guys. So, ayan. Makikita niyo yung happy birthday dyan. Yan po yung birthday ng aking asawa. So, ako ang naglagay niyan, nag-decor niyan. Ako ang gumawa niyan, DIY ko din. So, ayan. Sobrang maliwanag naman. Malinis naman yung bahay namin din. So, yan po ang aming kusina, guys. Kusina. Look at that kusina. So, wala pang ayos. Hindi pa din ako nag-aayos kasi, Ayan po ang aming gingkan. Look at that. Tapos yung tatami room namin, nandun pa yung aming mga luggage dahil kakarating lang namin ng isang araw. So ito po yung aming toilet. Toilet po namin yan. So yan, ginawa ng office ng aking asawa ngayon. So may natutulog dyan dati. Yan yung bed. Ayan. Kwarto. Bathroom, may bathtub dyan. Yan yung aming labahan, powder room.
Ayan, yung powder room namin, guys. So, look at that. Bathroom namin. Yan, ayaw ko niyang ano yan, parang marble yan eh. Dati pa yan. So, hindi na namin yan pina-renovate. So, buti na lang di kami nag-renovate dahil may bahay na kami. So, ayan. Buti na lang din. Yun. Pasok tayo sa toilet. Sa toilet. Ito po yung aming toilet. Nilagyan ko lang dyan para naman masaya yung aming toilet. So, ayan. Nandyan pa si Panda Chang nakaupo. Diba? Masaya siya, guys. Masaya yung toilet, diba? Look at that. Bango ng toilet na to ah. Bango. Ayan. So, dyan pa yung aming mga stock room, yung mga damit namin. Ayan. Mga damit ng asawa ko sa pang-winter yan eh. So, yung mga pang-winter kasi hindi namin tinatago talaga dahil para hindi maamoy. Look at that. DIY din to lahat, guys. Yung mga lingga. Sticker lang yan sa Daiso nabili. Yan, ginka namin. So, dahil mag-house tour na naman ako ulit. After nitong namihikushi, papakita ko sa inyo lahat. Yung wala na to, wala na yung mga gamit namin. So, this time kasi na din ako eh. Nag-i-empake na din. Yung kusina. Diba? Grabe yung asawa ko eh. DIY talaga yan, guys. Sticker. Seria? Daiso. Sa Daiso pala niya nabili. Ayun. So, I think 3 years lang kami dito nakatira. Mga 3 years lang din. Tapos, mga 1 year lang, I think 1 year lang talaga kami nakatira dito sa Chiba dahil mga 2 years din kami nakatira sa Singapore. Pero, every time kami umuwi dito sa Japan, like December or March, dito kami diretso sa bahay namin. So, ayan. So, na-miss ko yung mag-DIY, guys. Yung picture pa, nandyan pa yung picture. Diba? Ayun. Cute-cute naman ng nagawa ko. Yan. Malaki tong na to eh. Yung tirahan namin eh, malaki. Kasi yung ginkan malaki siya. Ngay. Kawakata ne. Yukata. Sayonara. Chiba. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. We're waiting for you.